Namili na ba kayo ng mga pangregalo o pang Noche Buena? Pag-usapan natin ang mga dapat tandaan sa pamimili kasama si Trade Undersecretary Ruth Castelo. At pwede rin po kayong sumali sa ating talakayan. I-post ang inyong mga tanong o komento sa ating Facebook Live. Magandang hapon, Ruth Castelo. Oh, hi Ruth. Magandang hapon. Una po muna sa lahat, pag-usapan natin ano ang mga health protocols na dapat tandaan pag pupunta sa mga mall o sa mga pamilihan. So, syempre, kasama na rin yung public transport, no? But of course, that's another thing. It's part of the 7 commandments kasi natin sa ngayon. Pero kung pupunta sila sa mall at nandun na sila, they first have to check na below 37.5 ang kanilang body temperature. Kasi pag above 37.5, hindi na sila papapasukin. Chine-check ang body temperature upon entry. And then yung physical distancing natin, and then pagsuot ng face mask and face shield, meron tayo dapat baon sariling alcohol natin to sanitize our hands. And iwasan natin makadikit sa mga ibang tao, lalo na pagka medyo maraming tao doon sa loob ng store or ng department store or ng mall mismo. Wag na tayo pumasok para sigurado. Sa public transportation naman, yung kanilang no eating and no talking, hindi ba, na sinasabi. So kung papunta sila sa mall, marami silang magkakasama, magsasakay sa public transport, please make sure to avoid talking at hindi po pwede kumain doon sa public transportation. Pero same thing din po ba yan sa mga tiyangge? Kasi nakita natin, di ba, yung sa mga divisoria, naku, napakaraming tao, tas talagang medyo siksikan. Kahit nasabihin mong open air yan, ano po ba ang dapat ring tandaan sa mga ganyang lugar? Yan ang medyo challenging kasi hindi na yata nakukuhanan ng body temperature yung mga nandyan. So hindi natin alam, yung katabi natin, baka may COVID positive pala nang hindi natin alam. So please maintain physical distancing of at least 1 meter. Kung kaya nating lumayo ng 2 meters pa, gawin nating 2 meters. At iwasan din yung pakikipag-usap kung hindi mo naman kasama doon sa store. Ayan, sa mga tiyangge, wag na tayong magsalita kung hindi naman kailangan at lumayo rin sa mga taong nagsasalita. Dahil droplets, diba, Ruth, yung nakakahawa talaga, yung carrier ng virus droplets. So, kailangan hindi tayo natatalsikan. Importante talaga, face mask and face shield. And then, hand sanitizers. Yusek, yung binanggit nyo rin kanina, gusto kong ulitin natin, yung sa public transport, di ba sinabi nyo, yung bawal kumain, bawal mag-usap. Pero recently rin, may mga nakita rin akong comments sa ating Facebook Live. Yung iba kasing mga bus ay siksikan din daw. Pwede ba tayong gawin tungkol dyan? Or paano kaya yun na monitor at paano kaya yun maisa sa ayos? Yes, ang Department of Transportation naman, patuloy nilang minomonitor yan. And then pagka may nakikita, I understand, pag may nakikita sila na punong-puno na sasakyan na hindi na sumusunod dun sa physical distancing protocol natin inside the public transport, pinapatigil nila para ayusin yung mga tao dun sa loob. Pabababain or wag silang mag-accept ng more than 50% capacity ng sasakyan. Yusek, ano rin po ba ang pwedeng ipataw na parusa doon sa mga malls or sa iba pang establishments na lalabag dito sa health protocols? Well, government and the IATF does not want to be too regulatory, pero ayaw naman natin as much as possible na patawan ng penalty. But they will have to temporarily shut down. We will have to temporarily shut down the business pagka nakita natin na nagva-violate sila. We have written a lot of letters actually from DTI sa mga business establishments violating health protocols. At sinasabihan natin sila na kailangan natin ipasara if they don't comply with the protocols. Kasi minsan, yung tayo na rin mismo, yung customers na rin mismo, it has to be a personal discipline na sa atin na pag nasa labas tayo, nasa retail establishment, whether it's a restaurant or mall yan or kung ano man, kailangan tayo mismo kasi yung business rin will have to suffer. So kailangan din nilang paalalahanan lahat ng customers nila. Yusek, dito pa rin sa usapin sa mga malls, interesado lang ako. Ano ba ngayon, may nabago ba dun sa exchange or return policy? Dahil syempre may pandemic ngayon or even pag yung mga minsan yung mga damit, kung mamimili ka ng damit parang hindi pwede isukat. May naiba po ba dyan? Actually, the Consumer Act says na no return, no exchange policy is prohibited. Bawal yon. Hindi pwedeng hindi mo ibalik
at hindi pwedeng hindi maibalik. So kailangan tanggapin yan ng establishment kung talagang kailangan palitan. Yung mga LGUs kasi yon, Ruth, mga city ordinances ng local government units na nagsasabi na bawal isukat or bawal ibalik. Pero it runs contrary to the Consumer Act kasi ang Consumer Act ang sabi, kailangan may mechanism na pag-return or replacement or exchange ng customer. So dapat pumayag pa rin doon sa, kunwari, if papalitan mo sa size kasi hindi mo nga maisukat. Nagtaka rin ako actually kasi parang may isang branch na pwedeng magbalik ng item kung pinuntahan yung isang branch, hindi daw pwede. So sa LGU pala yon. So ngayon, ano talaga ang policy? Pwede? Dapat pwede. Hindi pwedeng hindi. Hindi pwedeng hindi tanggapin ng store. Yung return, yung exchange kung defective or yung return, ganun po. Yes, that's right. Or refund. Pag binalik mo, refund. i-refund. Kailangan i-refund ng store. Yung sa mga iba pang bilihin, kasi kahapon naman ang guest namin itong si Department of Energy. Pinag-usapan namin yung sa mga yung sa mga pailaw, yung sa mga Christmas lights. DTI po yung may parang meron kayong seal na dapat tignan diyan sa mga ganyang klase ng products. That's right. We have the Philippine Standard Mark na ini-issue natin sa manufacturers that are licensed na under the DTI. Kasi we have 85 products in the mandatory certification scheme na kailangan dumaan sa DTI because we have to test the quality and the safety of the products. So whether it's imported or local, kailangan magpa-certify sila sa BPS. Yung Christmas lights, Ruth, pag imported yan, may ICC sticker tayo. It's called the Import Commodity Clearance Sticker issued by BPS. And then pagka-local siya, meron tayong Philippine Standard Mark. It's PS Mark. So yung distinction niyan, imported and local lang. But just to go back to Christmas lights, kailangan po, please hanapin ninyo yung PS Mark natin or ICC Mark doon sa Christmas lights before we buy it. Kasi pag hindi, alam mo yung cost ng sunog, hindi ba lalo na sa mga highly populated communities, dikit-dikit ang bahay, isa lang ang masunog dyan, buong community na ang sunog. So please, hanapin nila yung PS Mark natin. Also with fireworks, Ruth. Sa fireworks, meron, it's also a mandatory product. So nag-i-issue rin tayo dyan ng PS Mark. Hindi sila pwedeng makakita ng ICC Mark sa fireworks dahil bawal ang imported. Oo. So hanapin nila yung PS Mark and currently there are only 3 licensed manufacturers. Yung iba undergoing certification pa, renewal ng lisensya nila. But we have 3, I will name them para alam ng consumers. We have Tiger, we have Pegasus, and Dragon Fireworks. So ito lang yung mga lisensyadong fireworks sa ngayon. Pero Yusek, kasi minsan even the lights or the fireworks, pag bibili ka sa mga Tiangge or sa Divisoria, wala po sigurong mga mark yan. Paano kayang mapag-iingatan ng consumers yan? Nako, nagmo-monitor din kami yan. Kino-confiscate rin namin, Ruth. And if you remember the executive order issued by President Duterte, EO 28, that's 2017. So pinagbabawal ang fireworks, hindi ba? Except sa mga common display areas, yung mga local government units and ganon. So yung mga sa kalye-kalye na pagpapaputok, bawal yon. And I understand that the PNP is intensifying enforcement operations nitong itong holiday season natin. Okay, that's good to know. Marami pa tayong pag-uusapan kasi bukas 12/12. So ano dapat ang inyong mga tandaan at pag-ingatan sa online shopping naman? Kasama pa rin si Trade Undersecretary Ruth Castelo sa pagbabalik ng newsroom ngayon dito sa CNN Philippines. Kasama pa rin natin si Trade Undersecretary Ruth Castelo. Yusek, 12/12 sale. So ano ba ang dapat tandaan tungkol dito sa mga online shopping? Okay, nakamute po ata. Sorry. Okay, go ahead. Oo, we always advise consumers to make sure na bibili sila dun sa mga registered sellers lang. It's actually a must. Dapat yan yung number 1 step natin. Not only for consumer protection, but also for the development of the e-commerce in the Philippines para nakukontakt natin sila. So hanapin nila yung registration. If they're buying from a platform, please don't hesitate to ask questions. Pwede nyo naman tanungin yung seller. Huwag na tayong, kasi di ba minsan you take the product at face value. Huwag na tayong mahiya. Tanungin na natin kung totoo ba na ganito ang size, ang dimension. Kasi
a lot of times, hindi ba Ruth, bibili ka ng produkto, akala mo like a bicycle, for example, akala mo totoong bisikleta na sinasakyan, yun pala miniature bicycle ang i-deliver sa'yo. So, tanungin na natin ang seller. And then make sure na alam natin kung saan sila hanapin, if ever, kung may physical address or phone number. And if there is enough platform, okay yun. Kasi ang platform naman, nakiki-cooperate yan sa DTI for purposes of consumer protection. Talagang very close ang coordination natin. Doon sa ibang online sellers, we encourage them to have their own consumer redress para pagka merong naging problema at their level, kaya na nila agad isolve. But consumers, of course, can always come to us pagka kailangan na natin pumasok dun sa issue nila. Yusek, binanggit nyo yung example nyo na bisikleta. No? Minsan, common problem yan na iba yung itsura dun sa picture, dun sa actual product na dadating sa iyo. Ano bang pwedeng gawin ng buyer pag ganyan? Well, of course, it's also a false advertising. Kung ano yung in-advertise kasi, yun dapat yung i-deliver dun sa tao. Kasi yun ang in-order ng consumer based on what you described, di ba? So as a seller, there's an online code of business conduct na pinapatupad rin natin in the ASEAN. Nilalabas na natin to ngayon kasi bagong develop lang, na kailangan sundin ng sellers natin. They have to protect the consumer o yung customer nila, otherwise isang beses lang nila maloko, madadala na yan, hindi na sila bibilihan, and then their businesses will not grow. Diba? Kasi kung ano yung truth in advertising law natin, kung ano yung sinabi ng seller, dapat ganun ang ma-deliver. Aside from that, ano po ba yung mga karaniwang nagiging problema sa online, like mga scams? I think naglabas kayo minsan ng advisory na nagbabala tungkol dyan. Oo. Yung mga fake seller, meron kasing mga issues, mga reports that we receive na hindi naman totoo yung seller. Meron din na biglang magde-deliver sa'yo, tapos unknowingly yung mga kasama mo sa bahay magbabayad. Diba? So yung mga scams na ganyan, pag-ingatan nating mabuti and make sure kung aalis tayo, magdilin tayo sa mga kasama natin sa bahay. Yung mga, actually iba-ibang uri ng scam ang nangyayari. Merong mga yung dinedeliver naman na hindi lang yun sa iba yung in-order mo, kung hindi minsan bato, minsan tissue paper, isang box ng tissue paper. We've received a lot of reports na ganyan. Oo. So pagka ganyan, we hope that the consumer, the buyer, would know where to reach or how to contact the seller. Kasi otherwise, pagka hindi natin alam, when they come to DTI, ihiramin kasi natin yung kanilang device o yung gadget na ginamit nila and then bring it to the cybercrime divisions ng NBI or CIDG para matrace. So, advice natin sa consumers, dapat alamin nila kung sino ba tong seller, may track record ba, kumusta ba ang reputation niya, kumusta ba ang satisfactory rating ng kanyang mga customers. Kung wala na ganun, hanap na lang tayo ng iba. Anyway, there are thousands and thousands of them online in the internet. Tsagain din yung mga reviews, no, Yusek? Kasi ako din, nagbabasa rin ako ng mga reviews para malaman mo rin talaga kung anong feedback ng ibang customers. That's right. Kahit na nakakatamad, pero makikita mo very exciting din magbasa kasi iba-iba yung comments nila. If you see more than 3 negative comments, medyo hanap ka na ng ibang seller. Sa kabilang banda naman, paano naman din po yung mga bogus naman na buyers? Ano naman po ang dapat gawin dyan? At paano malalaman yan? Oo, yan naman yung for the protection naman of the seller. Ang seller din siguro, medyo i-vet rin nila siguro ang buyer nila kasi right now, hindi ba, with the surge of the internet, Google knows everything. So mag-type ka lang dyan ng pangalan, lalabas na yung background, yung profile ng tao. So baka gusto ng sellers natin for their own protection also na medyo background din muna before they accept any orders or any requests ng customers. Okay. Maiba naman tayo ng konti. Yusek, yung kamustahin lang natin mabilis yung presyo ng Noche Buena items. Kamusta po ang monitoring nyo? Kasi may mga sunod-sunod na bagyo. Baka yung iba dyan na epektuhan yung delivery po. Yes, but we have very good news on that one.
yung Noche Buena items natin na nasa bulletin ng DTI, hindi po nagtaas ang presyo. We are still on the 2019 prices beginning November 15 up to December 31. So consumers might want to take advantage of this time na damihan na nila yung bibili nila kung kaya nila para makapag-stock na sila for Christmas. That's good to know. Yung sa class na lang, paano po yung mga may reklamo dito sa mga possible online scams or even dito sa mga presyuhan po ng mga pangunahing produkto? Saan po pwedeng makontakt ng DTI? Oo, please feel free to contact us at DTI 1384 or at consumercare@dti.gov.ph. Okay, paalala dun sa mga mag-online shopping, Yusek. Oo, kailangan medyo spot muna natin mabuti yung ating binibili, basahin yung reviews and then talk to the seller. It's very important po to ask questions from the seller kasi you can hold him liable kung ano yung sinagot niya sa'yo. Take a photo ng device para pag nag-complain ka, madadala mo sa amin na talagang tinanong mo siya at yun ang sinagot niya sa'yo. Otherwise, of course, it's an actionable case. Okay, maraming pong salamat sa inyong panahon, Trade Undersecretary Ruth Castelo.